Ako naman ko masabi ko. Ay, Ako gawin ako. saglit lang din. Just wait. Let's sit down for a while. Yeah? I will fix that. Atcha. Yeah. Brad, tanawa diskarte ni, Pinag-isipan na natin. Tapos na. bakit pa sa akin, Brad, ayaw? Babaw? Pupur ka ako. Ngayon doon ang ibang lahi. Putol. Putulan ba? Kakasalan ko pala kay Sampo. Wala, bakit wala na? Kamu ya. Alay mo? No, I'm down. If I'm not busy. Oh, I don't know. Yeah, maybe when Sinulat mo na na yung mapa. Oo. I bring it. Lahat ang sumali Even ba? then, that one is but that Say guy hi, ma. was I'm here. You told me that I came out. I didn't see you, so I went down with you. Ay, boss. Because we are not busy, we are moving down. Oh, Yeah. but this is, I have to come over here first. Yeah. I'm stable now. Kung nagpapatid lang, binabigyan ko yung mga ano. So, till like that. Yes. Magpapaalis pa naman ba? Hindi na daw, yun na naman daw. Gusto naman daw kayo may masaya sa pa. Ay. Ang galing ko. Ay, mas gusto kong kaya sabi ko. Kung magbagong isip niya, yan mo yan. Oo, ito. Ha? Notification. Oo. Sorry ha. Wow, nakakabukod. Wow, English but very proud. Lang. Alam ko kung so how are you? Shout out sa 1,500. What's Yeah. do? Oy, Shout out sa 1,000 1,000K. 1,500. Ano, dirham? 1,100K dirham. Dalar. Ano na, para. Okay, dalar eh. Oh, very famous also. Surprising. Yeah, remember. Why you don't want to go to me? Kabayan ng asawa ng Brad, ang ginawa ko. Wala na pinala. Lang. Ano yun yan? Ngayon? Di ba ayos lang? Yan ang ginagawa niya. This is not like Andano or from England. Binatap talaga. Taga Santa Rosa, Laguna. Saan na yung mga nagsa Pilipinas? Nasa Pilipinas daw sila. Misis na lang niya sa kasiyahan dito. Wala daw kanina, gupit, sabi niya. Ha? Ano sabi niya? Ayaw gupit, sabi niya. Kasi nagpagupit daw doon sa GLP, Janopi. Alam mo naman mga pag hindi professional na magugupit. Sigurado yun. Parang- Pero susukin mo na talaga yan.
Hindi, nakakababa na. Sa loob ni Ate Gloria, tinanong niya, I want to fix it. Ibulong na ako sa Tagalog, kaya in English ko lang. Baliktad na. Kaya tuloy mo na Tagalog. Kaya natin ito kagabi, ikita na sa France. Ang galing ng Tagalog. Naintindihan yung Pilipinas, wala siyang ano pati Tagalog. Kaya clear na mag-Tagalog talaga. Hindi ka na maluloko lahat ng lingwahe, alam. Bilang pang tao ng Tagalog sa sabi niya, Sa Union. Sila sila ng sama ng tao. Talaga pa. Pwede English. Kaya naman na yung vlog ko eh. Ha? Yan naman na yung vlog at magsalita na ako. Yan o. Kapaluhin nila Manong Peringkit para yung nasa quarantine. Kilala mo si Manong Peringkit ba? Yung pagkatapos ng ano nyo. Kapatid niya si Gloria. Wala akong magawa talaga. Kambal niya yung personal lang eh. Ayaw niyang aminin. Kasi hindi sila sabi ng mga sa lugar. Sila nagtatagpuan. Manood ka na lang. Ayun ang signal dito na. Wala na signal dito. Sino yan? Ito pa. Ano mo na agad yan? Vlog mo na yan. Yan mo na yan. Post mo na yan. Post sa FB. YouTube na. Post sa FB. Ready time. Your wife is in the salon? Yes, she's Done? No. Nandun ba siya? So, you wait for the yan. Very But this is good. you can usually ka na. Next time you, after you get my number, okay, Ready time pa rin po. Salamat po yan. Para dulo ko, ano pa? Nakaringkot ka.
Sige doon. Sige po, salamat po. Wala Nelson. Saan yan, Brad? Saan yan? Yan na ba? Dito? Ayun na yung doy. Video ko yun. Ay, magkaroon, ngayon yan, hindi naman siya nagagamit ko. Yung nag-aarap pa yan. Yung mga nandun, hindi ka nag-gigil. Kaya nga po ito. Yung nag-aarap pa yan. Tingnan mo na, may nakita ka rin ka. Taway, wala. Ay, sir, sikat na naman kami ni Brad Dewey niya. Pwede dyan, bro. Oo, sikat na naman tayo. Nadalitan naman ako, sabi ko naman, nakalingkot pa. Sikat na naman kami ni Brad Dewey niya. Ayaw na ayaw pa naman namin matigilan yung pagkulitan. Kaya lang sa ako. Loko-loko eh. Kita na pala ako. Galing talaga ni Brad Dewey. Ayos din ni Brad Dewey. Yung utoy. Uy, Sabi ko na tumiga. hindi kinaya. Naulog na yung live natin. Hindi kinaya yan. Butol-butol. Brad, naulog yung CCTV. Ngayon yan, sabi, okay lang, okay lang. Nahulog yung CCTV galing sa bubong. Mali ang pagkakabit ng ano, yan. Bumigay ah. Ba't nahulog yun eh? Ano mo yung ano, Toy? Ha? Yung ano? Yung ano? Ayos mo ba? Ba't kaya nahulog yun? Hindi naman nagalaw to, di ba? Di ba? Hindi naman nagalaw. Oh, gupit sir, halika. Dapat, Gupit. Ilang kayo? Dalawa? Joey? nandito, sir. Dito. Pasok ka, ate. Pasok ka lang, sir. Ito. Halika, sir. Pasok kayo. Mayroon kini magano. Mampakali kayo ta. Agayo mo mamadali. O dyan lang. Just. Tumpang mo yun dyan. Ha? Tumpang mo. Sige, sir. Kini magano. Okay, sir. Napunta sir sa taas. Umangat. Tumaas yung rango.
maanang tambayan. Sa kamay. Pareho lang. Pareho. May ano pa dito, may paano, ano pa din natin. May manok pa sa loob. Tumitingin pa eh. Filipino. May yata. Hindi. Yan. Wala pa nga eh. Pilipino lang ngayon ko. May ibang lahi din. Kasi hindi ang Filipino talaga. Filipino. Nakakabulol sa lahat ng napasok. Kailangan mas pakamba. Nagkwento ko na yung aking kapatid na yung isa nagugupit sa taas, yung isa nagtitinda ng sombrero sa lupa. So, nagugupit ko sa taas, okay, sasabihin agad nung, sinadya na roon, sasabihin agad ng kapatid sa roon. Kasi manayang ito. Pinagis mo yan ngayon. So, aalpay ka yun yung sombrero. Matabo na. Ayos yung ikot na eh. Pagupitan sa taas, ang labas, pipin na sombrero. Pero ini mo rin yung gas mo eh. Ang laban din. Yung sa ano, yung dalawa na ako. Ang tulong ang tulong. Kayo mga guys lang. No, no, no.
Mas makikita sa ganito isa sa presidential sa estilo, no? You have more services. Yeah, very small services than that.
Para sa atin apat na oras. Ang mga pwede sa atin, Taiwan, saka Malaysia. Sa Norte, Taiwan, sa Mindanao, Malaysia. Tinatawag nga lang ng mga taga-roon sa tawi-tawi. Doon sila namamalag sa Sabah. Kaya lang, makikipagpapagturo sila kung sa mga kantay, kagat. Okay, sir. Huli ng aso ng kaya. Kaya tumubo na tayo. Ganun talaga eh. Tumubo na. Eh, sinawa na. Mas ma-exay nga lang di sa dati mo. Bakit mo sa dyan kinahuli?
Sa kanila, wala. Pag ano, iiking ka ba? Sige. Ayan mo pala. Pag hindi siya mismo talaga. Hindi ko. Sa parte sa may taga-amin, ang babae, tapos yung pangasawa taga Norte. Tapos sumpa ko. Tapos doon tumira sa amin, yung ang galing mo Bisaya. Pero galing mo. Doon na tumira sa amin. Dinalaroon. Sabi ko sa'yo, sabi ko na sa hindi mo nakita. Ha? Hindi mo nakita. Yun, mo nag-game kasi hindi mo matitiskin. Saka mo na, hindi mo matitiskin. Hindi mo makakuha ng palyato eh. Pagkat doon, kahit may dual stick, pag-signal mo yung pinapaliba. Ibig sabihin di, ano na ako, labis na lang mo. 2 hours. Ganun. Pakin mo kalahati na yan. Ano yung gamit niyo ba dito, sir? Napunta sa baba. May nasip pa.
Sa akin lang ng natural. Aba, nandiyan ko ah. Saglit lang. Problema siya. Maumayabot yan. Bibili sa akin nila, hindi, ayos na may, okay pa yung tatalin niya. Pag medyo makurol na sa kanila, ayos. Kasi yung plate niyan, hindi kagaya ng ibang plate na madaling makurol. Ingat lang po sa pag-awag kasi mga
120, 120. Kung ko, ilaw ko sa amin yun, kung ko, dalawa ka ito, ano kayo kasi, sa kamara kasi, hindi, dadala kami ito. Kasi yung amo nga may palasitos. So, may hirapan kami, may bumaba. Ay, ingat lang doon sa talim niya para hindi mo kagad ipapahasa. Kung gusto mo pahasa, punta ka rito, dadali sila doon sa nagpapahasaan. Dito rin sa Karamat dito. Agad ka nga, hindi. Oo. Bago nga ako. Taga basta hindi na nasisira yung talas. Okay, sakto nung nag-message din yung ano, kasi padalang kasi yun eh. Wala na sila, hindi na sila pupunta dito. Wala nang supply na maliban lang yung company dito na mayroon sila sa Dubai. Pero yung gagaling mismo sa Pakistan, wala. Sila yung mismo yung may ano na rito, lisensya na nagdi-distribute. Eh, ayaw kong ibigyan kasi dyan sa may harap ng Karama Center. Pangit kasi mayroon. Makakabili ako, pero ayaw ko yung magre-recommenda ako yung pa yung magandang klase. Sa atin yung sikat ng mga portalisa. Oo. Kasi depende din kasi yun. Oo. Nagpunta ako doon sa Hortalisa, hindi maganda yung mga buting nila. Bibili sana. Pero yan, pang matagalan nila. Ingatan lang yung sa atin. Saka lagyan mo ng ano, yung post na ilalagay mo sa dulo. Kasi ang gunting, pag nakangangalagi at medyo may kasamang bakal o gunting din. Pag naiganon siya, sila na yung tala. O, pumutol ka ng malit na post, lagay mo lang na ganyan, sa dulo. O, pinaka-safety niya, para hindi magnanga. Yan ang ginagawa ko sa gunting. Yung ano. Yung makakatabi ko. Ang haba pa naman. Ito. Ayun. Thank you. Buti nga nag-message ka, sabi ko, nung nag-message siya, mayroon ding nag-message yun, brother, kapit sa, Nakalimutan. Kala ko nga nakalimutan. hindi, inantay ko lang talaga yung, ano, yung pupunta dito sa, kasi pupunta sila eh. Tutupin mo na lang na gano'n, para hindi siya ligo. Marami na kasi ako mahaba eh. Anong inaayong din ako maganda kasi yung meron pa ako sa Pilipinas. Yan pa ako dito. Pagbalik. Oo, alam niyo naman itong wala na kayo shoes. Course na kami ito. Buti nga tinanggap kami dito. Salamat po yan. Salamat po. Nag-sublime na ang pagkakas. Nabi problem. Thank you. Thank you. Nung mag-sipon ka ba yan? Ha? Meron kang ano, kabit natin. Hindi na ako. Yan. Wala akong ganun. Wala ba? Para hindi ka mabuhol. Hindi ka ba naman sa sa'yo? Sarado na yung babae. Sabi nga, 225 eh. Ay, nagkamali na sa akin mo pala.
Sakto lang yan. Sakto. Tingin ko na kaya itong lugar ni Peter dito. Oo. Sabihin ko na lang na walang nag-deliver. Tapos brad ng tubig nito, aangat ko. Buti. Nagalaw na yan. Laglag. Bakit sanay na yan laglag? Sayang talaga nung i-edit mo sa gabi. Oo nga eh. Pinagpaguran ko pa man din na ano yung ginagawa ko kagabi. Silang mo yan. Naiinit lang pagkatapos. Papunta tapusin yung ginagawa ko. Sabi ko pa, matotoo, ganda pa naman ang ginawa ko. Ayun talaga. Kaya ng cameraman ko, hindi marunong. Hindi, inayos ko. Ay, pwede niya yun? Inayos ko lahat. Kasi nga, Kung nagkato, oo. yun pala. Hindi, ginawa ko na lang na kasi yung ginawa ko na lang na parang tawag. Kung paano mapaganda yun. Ano. Bakit kaya sa isa naman din na narinig ko ba? Yung sa akin, ito binidyo. 1 month bago Wala kahit doon sa pinag-iitan ko. Wala, nakasave siya pero yung mga ano niya, delete na rin. Yun na, bakit nagtataka ko? Ano kasi yan eh? Bago
Madilit yun, i-out pa na ng isang buwan. Tapos yun eh. Sa akin, pwede sa delete ako ng delete. Pero hindi naman kasi sinend. Nandun ka. Ha? Hindi ko naman sinend dito. Oo. Kasi biglang pagkatapos ko na-edit. Kaya lang, problema. Dalawang pinag-editan ko din dahil pinag-erase ko. Erase ko sa ano. Sa Google. Pagka-nais mo sa edit, na-edit mo na siya. Oo, doon sa ano. Sa Google. Naisip mo ba sa Google na? Automatic Kung yung ano hindi mo sa yun. naka-storage pa lang kayo memory card, hindi maiirin yung sa akin hindi eh. Magkante pa ko ng 30 gigs. Set mo ba yan? Kasi ibig sabihin na ano, yung nag-delete ka, pag nag-delete ako, automatic nawawala na yan. Yung nga, nakaset siguro yung naka-forever na siya. Nandun pa yung video, pero wala nang mga Naman. laman. Wala ng tao. Yun ang yung pangit doon. Yan ang parang ganyan lang kayo pabili kayo, kayo Shopee, Alam, yung machine. kung kaya So, mabilis pang mag-share. Pwede yan eh. Kasi kayo bigilin yung gano'n, tatanong yung sabi mo, mahinay. alin yung what? Ito yung gano'n. Ayun na. Sayang na yung naman, galing pinagbilang mo, nagigit ang agad. Hindi nila nagagamit nyo. Ayaw gamitin ni Pilang, hindi niya lang gamitin. Hindi mo tinanong yung ano, kung may ari. Wala na daw, ay winter na yun. Iba napunta sila noon na. Hindi na nung pressure ko na. Every time. Sa 400 din dati yan, ewan ko lang na yun. Yung may pang Ipwede ulo ko rin magkaan. What? Oo. Iba yung mabigat, kung nagay sa akin. Parang may parang virus na USB. Ay, yung isa, hindi ginagamit dito. Hindi ginagamit dito. Ito rin. May walo kang tataragitin ka. May walo. Hindi na nakadalaw ng Walo. Oo. Walo ganito. Ha? Ngayon? Oo. Mga nakatawag na. Di ba? Hindi tatagitin mo nga isang araw. Wala. May anin pa. Hindi. Ay. Ha? Sa may walo pa. Kung dalag sa baba ito, di ko na ano. Ano din kasi sila sa location sa Oo. Kaya sila nagtatawin.
ka sa tao niya. Matulog-tulog. Kaya napilitan mo. Ano yung ko sabi niya kung hindi pa kasustan. The one you talked to, Okay. never answers. No answers. Never answers. May target din niya. Yeah, rock with rock. Pabili ko ng mga ano, pati na mga gagamitin. Masaya ko dali. Ay, isang buko na sa. Dos sa. Yung lagi sinasabi ng ginamit ko yung mga ilong, mata. Ganun mahirap ako sa iyo ko kasi gagaya doon sa ano na may kortina na nasa loob. Kasi hindi open na open. Matulog si Lord si Joe. Totoo, yun. Talagang ano yun.
Isang oras na kaya. Live na. Ah, Isang oras na kaya. nung sinanang ko to, meron ako yun. Dalawang. Ano tayo magdadalawa ka? Hindi. Lagyan mo na 24 hours. Nasa looban. Hindi ka sa akin naman yan. Wala na kasi. Wala na kasi. Ano? Charger? Ha? Yung charger? Gloria, hindi ko lang kasi. Hindi, wala ko kasi yung parang sa mason. Hi, morning. Radyo! Finish. Finish? Why there is this one right there? Say evening time now. Huh? Say one afternoon, one evening. One afternoon, one evening? Yeah. What time you want to eat that one? 5 o'clock, 6 o'clock. 5 o'clock, 6 o'clock, and then 12 o'clock eating again? Oh. Kami, sleeping again. Teka. Ano nga? After na ako. Pwede na.
Napagawa pa niya. Sa paa. Anong magkapatid ko gumawa? Halos magkamukha. Parang kamag-anak ano. Ang bayani ba? Yes.